Hello there, this is Jeff Sapitan, your guitar instructor. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, don't forget to subscribe and hit the notification button para ma-update ka kung ano yung mga bagong videos and lessons na i-upload ko. So I just want to welcome everyone to this first edition or first video na i-upload ko regarding sa pag-gitara, especially sa mga beginners na napagdaanan. And this video will help you a lot para unti-unti ay matutunan mo kung paano mag-gitara. Pero bago tayo umpisa sa lesson na yun, magbibigay na ako ng mga instructions and paalala. At the same time, yung mga bagay-bagay na dapat mo sa alang-alang bago ka mag-umpisa sa pag-aaral ng gitara. So let's get started. Bilang umpisa sa pag-aaral ng gitara, magkakaroon muna tayo ng self-check. No? I-check mo muna sa sarili mo kung yung mga bagay-bagay na ito. Una, gusto mo ba talaga mag-gitara? No? Kasi nung bata ako, nag-start akong mag-gitara when I was in grade 3, so 9 years old ako noon. No? And grade 1 pa lang ako, dream ko na talaga ng matutong mag-gitara. Aside from mahilig ako sa music talaga, when I was in grade 3, my grandfather bought me the first guitar. Kami ng kuya ko, binigyan kami ng bagong gitara. So, yun. Walang nagturo sa akin, but it's a combination of simple observation and may mga konting tips. Another thing, sa pag-aaral ko sa gitara, hindi ko agad-agad na inaral agad. Kumbaga, inunti-unti. So, sa video na ito, ko may papangako sa video na ito na tutugtog agad tayo ng music or tutugtog agad tayo ng kanta. Kasi sa pag-aaral ng gitara, there must be some considerations para unti-unti and mas madali sa'yo o mapadali sa'yo at mas magaan sa'yo ang pag-aaral ng gitara. Next thing, kailangan mong magtiyaga. Hindi madali ang pag-aaral ng gitara at bagkus kailangan mo pagtiyagaan ang pag-aaral ng gitara. Kasi walang madaling gawin. Kailangan pagtiyagaan mo siya. Hindi madali, pero kung may tiyaga ka, madali mo matututunan at matututunan ang mga bagay-bagay. Okay? Hopefully, na-check na natin sa sarili natin kung yung binanggit ko bang yun ay meron sa'yo. And lastly pala, kung passion mo talaga ang music at hindi lang ito tungkol sa dahil uso o yung mga barkada mo ay nag-aaral ng gitara, mag-aaral ka ng gitara. Huwag mo pilitin isang bagay na hindi mo talaga gusto. Make sure sa sarili mo na ito talaga ang gusto mong aralin. So, good luck everyone. For the next part of our lesson, we need to consider also yung mga bagay-bagay na dapat meron ka pag nag-aaral ka ng gitara. When I started playing the guitar or learning the guitar, medyo mahirap. Sa hirap ng buhay, wala pa mga masyadong devices na practical na bilihin para mag-aral. Hindi, pag may gitara ka lang, it's enough. Ngayon, mas madali na lang mag-aral ng gitara because may mga accessories na rin na practical na bilihin. So, tingnan natin yung mga accessories. Of course, sa pag-aaral ng gitara, una is your guitar. You must have your guitar. At tamang-tama sa sukat mo. Okay? Hindi ko nadala dito sa kwarto yung isang gitara, pero depende kung kaya ba ng daliri mo. Merong mga maliliit ng gitara, depende sa size ng practical. Kaya pag bibili ka ng gitara, make sure na ito ay komportable para sa iyo. No? Next thing is the guitar pick. I remember when I was a kid, ginamit ko rin takip ng margarine para gawing guitar pick. Okay. So maraming pamamaraan para magkaroon ka ng guitar pick. Kung hindi mo afford, you can find different ways. Though iba siya sa
talagang pick talaga, ibang texture. Pero pwede mo nang pag-umpisahan para matuto kang humawak ng pick. Okay? Next thing, ang tuner. Ito ay clip-on tuner na mabibili mo lang in may mga murang guitar tuner na rin na mabibili. No? Pero pwede ka rin mag-download sa cellphone mo ng tuner, guitar tuner, at yun ang gamitin mo para uh, para maitono mo yung gitara. When I was a kid, hindi usang tuner sa amin noon. Kung sino lang yung marunong, papatono kami. Tiyagaan lang muna na sintonadong gitara mo kung di ka marunong ng gitara. By the way, mag-upload din ako ng video na kung paano magtono without using a tuner. Next thing, of course, is mahalaga din na meron kang ballpen sa notebook para kung sakaling merong gusto mong i-highlight o gusto mong i-pick up, isulat sa mga babanggitin ko sa lesson ito ay may jot down notes mo. We will proceed to the different parts of the guitar. Okay. Mahalaga rin na makilala mo ang gitara mo, mahalaga rin na malaman mo yung mga bahagi ng gitara. Hindi ko babanggitin sa video na ito yung kabuuan or detail na parts ng gitara. Of course, kung ano lang yung mga dapat maintindihan. Of course, madadownload mo naman, mag-google mo naman yung mga detailed parts ng gitara. Basically, we're going to use acoustic guitar. Gumpisa tayo sa acoustic guitar instead of electric guitar na nakikita niyo sa likod ko. That's an electric guitar. But dito sa guitar, as a beginner, mas mabuti mag-umpisa tayo sa acoustic guitar. Okay, let's move on. Okay, so tingnan muna natin yung tatlong major parts or tatlong major na bahagi ng gitara. Okay, the first part is the head. Ito yung head niya. Okay, may explain ko sa inyo kung ano yung unang yung mga composition o kung ano yung mga ito sa part ng head. Next one ay ito ang the neck of the guitar. Okay, the whole part kung saan kung saan pumapwesto ang yung daliri o yung kamay mo. That's what we call neck. And last one is the body. Okay, pasensya na sa gitara ko, so luma na. Okay, so the body, itong buong part nito, call it body of the guitar. As you can see, ito ang mga tuning peg. Minsan tinatawag nila itong tuning peg, tuner, or machine head. Basically, mas madalas tinatawag ito sa mga nababasa ko na tuning peg. Okay. So, basically, naka-assign ang bawat parts or string sa bawat peg na yan, sa bawat tuner na yan. Next is the fret. Ayan, okay. So, kung makikita mo, nahahati ang gitara sa ilang parts. Okay? So, kung mapapansin mo, bakit nahahati? That's what we call fret. Ito yung mga humahati at sa bawat hati na yan o division na yan ay mayroong kaakibat na notes. Okay? Or kaakibat na tunog. Just like this. So habang lumalayo ka mula dito sa pinaka-head ng gitara papunta dito sa pinaka end part, tumataas ang tono. Tumataas ang tunog. Okay. Next thing is yung sound hole. Dito sa acoustic guitar, kadalasan mayroong hole yan. Dito pumapasok ang mga tunog na napoproduce mo para marinig mo ang tunog ang gitara. Okay? This is the basic part, the sound hole. Okay? Nabanggit din dito ang pick guard. Okay? Aside from ito ay nakakadagdag ng ganda sa gitara, sinasabi din na practical purpose is kapag nagigitara ka, para maiwasan din na magasgasan. Because sometimes, pag nagihit ka yung string, may mga chances na tumatama dito ang pick. Okay? So, para maiwasan ito, maiwasan ang pagkagasgas ng gitara. Doon ang base sa pagkakaunawa ko. But aside from that, may mga ibang functions pa ang pick guard. Ito yung tatawag natin pick guard.
Next one. So, of course, andito na tayo sa part ng gitarang ito, which is the strings. Okay, strings. These are the strings. Okay. So, ito, sa bawat strings na yan, may kanya-kanyang tunog at kanya-kanya ding kapal. No? Tingnan muna natin kung ano yung mga strings na ito. Okay. First, dito, ito, kung makikita natin sa video nito, yung pinakababa, ang tinatawag nilang madalas ay first string. Okay. Number 1. Minsan tinatawag nila number 1. This is the sound. I'm not sure kung nakataon na siya. Mamaya, magtataon na tayo. Okay. Next string. Number 2. Ito yan. Yung pangalawa. Okay. Next, of course, 3, 4, 5, and 6. Okay. Kung papansin mo, mula sa pinaka-pino, pataas. Okay. Nililabel natin sila na 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Okay. Kaya kapag bibili ka ng string ng gitara, individually, tatanungin ka ng tindera, sasabihin sa'yo, okay, anong number? Okay. Dapat alam mo kung anong number yun. So, mula dito sa pinakababa, papataas. Okay. Ang order niyan is 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Sa susunod na lesson natin, titingnan natin kung ano yung pagtutono. Bago tayo mag-umpisang mag-guitar, kailangan nakatono muna ang gitara.